Ang ah, magandang araw sa lahat. So ito na yung uh, power supply nung isang CPU natin na walang power, ayun siya. So doon sa nakaraang video natin nakikita niyo, ayan. Yung tinanggal na natin, ayun siya. So ito yung walang power na AMD na computer. So titingnan natin tong isang power supply kung ano yung problema niya but ayaw siya mag-power So, subukan natin at kapag nagawa natin, gagawin natin siyang bench power supply. Pero, yung bench power supply na wala tayong gagalawin. Kakabitan na natin siya ng mga uh, terminal para doon sa individual output niya. Para kung masira may yung isang CPU natin, masira may yung power supply, may pamalit tayo agad. So, so subukan natin kung ano yung magagawa natin dito. Titingnan natin kung bakit ayaw siya mag-power. So, buo yung fuse. Hanapin. So, ayan na. Nakita na natin. Nasilip na natin yung problema niya. Pwede hindi pa natin nabuksan na yan. Oh. Ayan yung capacitor sa loob. Ang hirap tingnan. Ayan siya. Medyo lumubo na. Katabi ng malita transformer. Ayan siya. Oh. Ayan. So, tanggalin natin para madaling makita. Ayan, subukan natin. Subukan natin silipin. ayan, siguro. Ayan. Ayan siya, oh. ayan, o. Ayan, o. na. Ayan. Ilawan natin. Ayan siya. Ayan. Ayan, so tanggalin natin. At subukan natin palitan. At siguro sa tagal nito, Palagay ko may mga loose na rin to. susubukan na lang nating hinang hinang-hinangin para sigurado tayong wala ano Walang backjob na yung loss contact ang dahilan. Oh. ayan siya ayan oh. ayan sira na. so hanap tayo ng may papalit so hinangin na muna natin para sigurado tayong walang ano para tayo yung mga loose contact Eh, pwede na siguro 'yan. buka natin, palagay ko lang yata yung problema niya so kabitan natin So wala tayong ganung value oh. Uh, wala tayo ganung working voltage, ito na lang gagamitin natin. Magsiseries series na lang tayo ng capacitor. Yan siya. So, ayan subok natin Sukat natin Para pagdating sa loob, salpak na lang natin Okay Okay Subukan natin kung walang tatamaan. So, maganda, tanggalin muna natin to. Makang mahirap, ano kapag uh, yung mga if diode nya. Tanggalin muna natin. Yan, na. so kabit natin to yan sya yan dito kabit natin negative positive sa totoo lang masarap mamili kaya lang napaka napakahirap magtapon lalo na te ngayong panahon ng pandemic walang wala talaga tayo So lahat ngayon, ginagawa natin, makatipid lang.

double check natin kung walang nagdidikit-dikit na terminal Okay na. So, ayan na yung capacitor natin. Ayan. Ayan, nakabit na natin. Ayan sya, sa loob. Ayan na, yung dalawa. Ayan. So, tinitingnan na lang natin na yung pao lang tinatama ang iba. So, susubukan natin. Tatry natin. Bagay ko, loose lang naman yung loose lang naman yung sira. Tsaka yung isang capacitor kaya ayaw gumana. Siyempre sa tinatagal-tagal ilang, ta, ilang taon ng gumagana eh, siyempre eh. lalo na eh, sa computer shop ginagamit babad so hindi may wasang may mga cold solder na nangyayari ayan, subok natin try natin paanda rin so gagawin natin ngayon so short natin yung switch niya, yung terminal so ayun okay, kung makikita nyo kung pa paano pa paano siya maluloki kung nasan yung switch niya papuntang power to yung dalawa na yan yun yung papuntang power yan yan ito lang yung i short natin para tatakbo yung power supply. So, ayan yung isang pa. Dito. Tapos yung isa naman. Ayan. Ayan siya. So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan. Ayan nya yeah. so susubukan natin ayan, gumana na. So, malamang cold solder lang yung problema niya. Kaya lang, may problema yung fan, ang hina, ayan Oh. Ayan. Ayan, so susubukan natin. Check natin yung voltahe niya kung walang, ano, walang fluctuation na nangyayari. subok natin try natin kung buo yung power supply nya so ito yung ground ayan tingnan nyo may igit. tapos dito tayo ayan so normal hindi sya nagfa fluctuate ayan sya So sira lang talaga yung fan. Ayan ayun din yung 5 volts niya. So malamang pumutok yung isang kapasitor na yon dahil lang siguro sa init dahil nga hindi na yan o, nag ano, nag-aano na yung fan niya, ayan, wala na siyang lakas. So gumagana nadali natin. So papakita ko sa inyo kung paano natin gagawing uh lab bench power bench power supply. Ayan siya. So gagawin natin 'yon. Tanggalin natin 'to. Ayan. So ayan, nawawala na. Ito 'yung gagamitin natin, ayan 'no. Oh. Simpleng-simple lang 'yan. Off muna natin. Para gagawin natin siyang power supply pero hindi na natin siya sisirain, wala tayong sisirain. Ito na rin 'yung gagamitin natin. Kung halimbawa kakailanganin natin ng 12 volts, positive or negative, 5 volts saka 3.3, dito na lang tayo magtatap. So ayan. Tapos on oh natin. Ayan yung indicator nya. Ayan o. Oh. Nagkakapower na. So ayan. Meron na tayong bench power supply. Ayan siya. Ayan. So, hindi mo na kailangan i-short yung dalawa kasi may switch sa siya eh. Hindi mo na kailangan i-short yung dalawang kulay ng ano, yung yung wire na yun, yung nirekta natin kanina. Ayan siya. Off natin. Ayan. On. So, ayan. Meron na tayong bench power supply galing sa trash. Ayan. So, magagamit natin yan ah uh, kaya ang sabi ko, huwag tayo magtatapon. Tingnan muna natin ng maigi kung mapapakinabangan pa kasi matataas yung ano nito. Ayun e, kung titingnan natin, o, oh, Yung amperahe ng ano niya, nung 12 volts, yung positive 12. Ayan. Kung gaano kalaki yan. Mataas. 20 ampere yung positive taas niya. Tapos 22 ampere naman yung 3.3. 1.5 1.5 ampere yung 5 volts. Yung sa yung isa, pero yung isa 30 ampere. Yung isang 5 volts. So ang taas niya. so kaya nakakapanghinaya kung tatapon na yun, oh. So fun na lang yung problema natin. Yun na lang yung papalitan natin. Meron na tayong bench power supply. So maraming salamat. Hanggang dito na lang muna tayo. God bless.